Ano na ini? Puros na lang gas? Mga tugang, good morning po. Ang mga helang arog kan atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Asin tanganing mogbang atay, kay po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salod asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaunin solusyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyos kang atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo man na wara, mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal sa mga panginot na butika o kaya mga drugstores nationwide. Radyo Klinika po, susunod na. Ano na ini? Puros na lang gastos? Di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Good morning. Good morning, mga tugang. Sabado na naman. Welcome po sa programang Radyo Klinika sa DCGB. Ang sa tuya pong pag-irestoryahan ngunyan, mga tugang nababagay po sa panahon na ini dahilan sa sobrang init na sa tuyang namamatian everyday. Madadangog ta ang forecast kan pag-asa, may kinaraman po sa heat index, no? Ang mga patanid kan sa tuyang mga health officials para mag-iwas sa grabing init kan sa tuyang palibot. Dahilan ta ini po pwedeng maka-damage sa tuyang buhay o pwede po ining makagadanin tao, no? Ano mga bagay-bagay na pwedeng gibuhon para maiwasan yan? Ano po ang mga tips na pwede niya itong makuha niya na pagkaaga? Kasabay po ang sa kuyang partner, Dr. Chris Gianan. Pare, maray na aga tabi. Yes, pare. Good morning, tabi. Maray na Sabadong aga tabi sa imo at sa mga taga-antabay, tasyon suyaon sa social media. Opo. Na platform ta. Opo, maray na aga tabi sa Indo and welcome sa Radyo Klinika. Yan, welcome to the Philippines. Salamat tabi pare. At least From Taiwan si Dr. Chris, mga tugang kan. Kasan ka nagabot? nagabot ako kang Domingo tabing Banggi. Yan, okay. So kamo po so naka-experience kang linog naman sa Taiwan na di. Iyo tabi Diba? pare. Diba? Okay, anyway, mga tugang, ang ngunyan tabing aldaw, pay kinaraman po sa problema sa init, heat problems. Epekto kang impact kang init sa tuyang lawas, sa tuyang tao, impact tabi ka na pigaapod na heat index sa tuyang buhay. Pade, sige daw tabi Dr. Chris, tayo kami muna ki-informasyon. Saan po nagpupuon niya, kasi po nata dapat kitang umiwas sa sobrang init mo niya na panahon na ini. Iyo po, ino tabi Sir Henry, i-define ta muna what is temperature and in relation to heat index. Opo, ano okay. po? Pag sinabi tang temperature, ini so actual na nami-measure kang thermometer. Ano po? So environment, ano na pig-apod. Okay. Then pag sinabi tang heat index, ini so init na namamatian kang lawas kang tawo. Okay. Itong supigapod tang feels like. Yeah. Ano po? Alingahot. Yan, alingahot. Oo. So may relation ini, syempre sa body temperature, Opo. tapos sa sangaw kang init sa palibot, so air Ayun. temperature. Okay, okay. Yan ang pig-apod na heat index. Ngunyan, may mga pig-apod kitang limitation. Okay. Ang lawas kang tawo, wherein pag sobrang init, pwede ining mag-bar down. Yeah. Okay? Okay. Sabi ta nga ni, aware na kita na sa mga information kang pigre-release kang pag-asa, may pig-apod mga kitang danger Opo. and extremely danger. Opo. Pag sinabi tang dangerous o nasa danger level ang heat index, that is ranging from 42 degrees centigrade hanggang 51 degrees centigrade. Oo. So above 51, yan ang piga-apod ng extreme danger. So sa mga extreme danger, yan na ang temperature na pwedeng ikagadan o magadan ang sarong tao. Okay. Okay. Sabihin mo pa di, ang satuyang lawas, tama ba ang pagkasabot ko? Nag-react ang satuyang body temperature sa temperatura sa liwas? Opo, totoo po. That is heat index. Yeah, okay. So pag minareact siya,
igwa ki negatibong epekto sa satuyang salod. Iyo po, igwang negatibong effect ta pwede kitang Okay. mag-apod na ay itong mag-overheat kita. Overheat yan. Mag-overheat. Kaya Okay. pagka sa auto, ang radiator baga, pag sobrang init, nagsaaso, Totoo, nag-overheat. nag-aaso, Okay. tapos nararoute ang dalagan kang motor, Yes, may na low yes. power. Yes. Oo, Okay. same man with reaction kang init sa tawo. Sabi ta nga ni baga, ang core temperature kang tawo Oo. should not exceed 37 degrees centigrade. So pag naglangkaw diyan, gusto Okay. sabihin, may kalintura na kita or Yeah. mainit na ang laog. Okay. Ngunyan, in order to balance the temperature kang body ta, sarong reaction ang nangyayari kang Opo. lawas. And Yeah. that is perspiration or sweating. Okay. Yan ang purpose kung nata po kita nagdadaplos o pigdadaplos is to maintain or regulate the body temperature. Okay, so with that reaction tabi padre, ano ang nangyayari sa lawas ng tao? Ano ang danger na pwedeng hampagon ng tao? Okay, just to give you a fact pa ang tao under itong pigaapod tang nasa danger, nasa danger ang heat index, pwede siyang mag-lose kay 1 to 2 liters per hour. Per hour 1 pa to 2 liters per hour Okay. kang pigaapod tang fluid sa lawas. Okay. And we know baga na more than 50% of the content kang human body is comprising Water. of water. Oo. So Oo. sabi nita 60% to be exact. Okay. Just to give you a figure, ang 70 kilograms na gabat o lawas kang tawo, sa 60%, that is approximately 42 liters Talaga? ang Okay. water content niya. Okay. So pag nababawasan nini significantly ng mga sabihon tang pag nag-abot na sa 4 liters, Okay. ang sweating ta per hour, duman nagkakaigwaning significant changes or symptoms ang tawo. I see. Okay. Meaning pa, yan 1 to 2 liters, tama? 1 to Per 2 hour. liters per hour. Ano Under po yan? sa danger kang heat Nakakamati ka index. Daplos o dahil kapig daplos, pwedeng magkuhan siya, mag-reduce kay arog ka na bagay? Okay. Pag may category kaya kita, mild, moderate, and severe Opo. dehydration. Okay. Pag sa mild dehydration, dyan palang makakamati ng thirst ang tao. I see. Okay. So pag nakabot ng moderate, makakamati na yan ng pigapod ng sweating. Okay. O dyan na Okay. ma-start. Ano po. Then itong sa severe dehydration, may pigapod na kitang changes in sensorium. Yun. And confusion. Pwede ka nang malibong, madismayo. So yan sa mga primero tang symptom. Okay, So gustong sabihin, pag ika napapaha, that is already a sign that you are dehydrated. I see. Okay. So kung dehydrated na, ano pa mangyayari pa rin? Pag di naagapan. Okay, ang mga symptoms dyan, itong initial, Okay. nahati man yan sa duwa. Okay. Pag nakamati ka ng thirst at na-dehydrate ka, makaskas ang pigaputang heartbeat. Pwede kang malibong. So, yan po ang tandaan nindo ha. Oh. Nagkakaskas ang tibok ng puso. Ang tibok ng Gari puso. pala so nakahiling ka. Nakahiling ka kay daragang gari crush. Yan, Di. crush mo. Nagkakaskas ang tibok ng puso. Yan, makaskaso Yan dyan pa rin, pa rin. regardless kang edad. Regardless kang edad. Okay. Opo. Nagkakaskas ang tibok Opo, ng puso. nagkakaskas. Okay. Although may mga symptoms man kita sa adult, Opo. na na mga initial symptoms sa adult, signs of dehydration, Oho. na igwaman sa ay nawara duman sa aki. Ano po, and vice versa. At yan, i-discuss na po yan. Okay. So, pag nakamati ka na kaini, kumbaga sa that is an initial sign for you that you should drink water. Headache, sarok man po yan. Headache, yan. Tibok ng puso, headache, nagkulog ang payo. Headache, Okay, oo. okay. Tapos ang saro pa, itong dekang urine output. O obserbaran mo man. Okay. Oo. Di ka nagkaihi. Di ka nakakaihi, maski nag-ihi ka, nata. Because the body wants to preserve itong water. Iyo. Pero yung pa rin na sitwasyon na yan, kondisyon ang tabi, Doc Chris, nasa kwan ka, nasa indoor ka, nasa outdoor ka, anong particular na lugar o situation na pwedeng arugan ang sintomas na mamatayan ng tao? Okay, either Sir Henry, ano po, pwedeng nasa laog ka, Na mainit pero ang panahon. na mainit ang Oo. panahon. Arog Okay. kang, may pick-upon kay akitang other sources of heat. Okay. Lalo na baga so, na-experience ko nga ni, itong so, kanang work pa ako sa sarong cement companies, Opo. cement corporation. Oo. Maski aong ka sa loob kang trabaho mo, wala ka sa luwas, pero itong pinagtatrabahuhan mo, mainiton. Actually, ang temperature duman nagre-range more than mga sabihon tang
nasa 100 degrees Okay, Celsius. okay, Oo, okay. so araw gaan kainit. Ano? Oo. Ngunyan, pag nasa luwas ka naman, syempre, itong direct na tama kang sunlight. Okay, Oo. okay. I see. Kung yan ang sitwasyon, tabi, nahiling mo ng symptoms, tabi, anong pwedeng gibuhon? Iyo. Ang pinakaano kan sa pag-araw kining mainit, ang sarong kikatakutan ta dyan na pwedeng magkausa kang helang o ang pagkaraot kang pagmati ta, ang dehydration. Ayan. Oo. Kaya pala nga dehydrated nga yan. Yung masanang kausa. Yung mansa na po ang Sabi mo kausa. kasubago, nagwawara ang tubig sa body mo mga 1 to 2 liters per hour. Ang loss yan, ang loss. ha? Ang loss. Under danger. 3 na hit- hours ka na dyan, di 6 liters yan more or less. Yes, definitely. Oo. Opo, arugaan. Yan. Oo. Okay. So with that po, ano ang mga taigwa kaya pwede kinababasang maya, nag-nosebleed, di ba? Iyo po. Nag-cramps, no? Iyo po. Paano po minaabot sa puntong mga arog kaya ng sisapan ng tao? Okay. There are 3 ways of pigapuntang water losses Okay. sa human body. Okay. Ano? Itong pigapuntang major water losses. Ang inot nga yan, perspiration. Okay. Second is urination, so pag-ihi. Okay. And third, medical term, pasintabi sa mga namamahaw, defecation. O sabihin ng bowel movement. Okay. Pag-poops. Okay po. So yan natuloy yan. Among the 3, ang pinakadakol talaga is sweating. Okay. Yan ang significant. Unless na mag-LBM ka, Okay. o talagang may mga hilang ka man na nagkukos ki mga pag-ihi-ihi, dakol man talaga po yan na pigapuntang losses. Yeah. Ngunyan, pag may water loss ka sa lawas, may sarong electrolyte, type of electrolyte, which is potassium, na nakakasabay sa pag-ihi. I see. Okay. And itong potassium na ito, yan kumbaga sa ano is the main fuel para mag-iro ang muscle. So pag may potassium loss ka, the initial symptoms is cramps. Okay. Oo. So pag nakamati ka naan, most likely pwedeng pigapod ka ng naga-hypokalemia ka. So nga, sa leg, tama ba? Sa legs? Legs, Ganyan. pulikat. Pulikat. Oo, pero pwede man sa arms. Arms, okay. Oh, pwede Okay. man sa arms. Okay. Oh, pipulikat man po yan. Pero most commonly, digdi sa pag-abot gastrocnemius, Okay. ini so muscle, muscle sa likod. Taba-taba. Yan, Sa likod yan, kang leg, taba-taba kang sa likod. baguran. Okay. Sa likod kang banggurang. Okay. Okay po. I see. Okay. So with that po, pag-araw kayo ang sitwasyon, nag-heat cramps, nagkaigwa ka ki nosebleeds, no? Paano tabi pa di minaabot sa point na nagkaka-heat stroke ang tao? Okay. Nagkaka-heat stroke yan pag excessive na ang water loss ta. Okay. So talagang dain na. Pag talagang dain na. Sa hubas na, Iyo po. dry na. Yes. Oo. Ma-shoot up ang blood pressure mo, tapos magkaka-experience kang pig-apod ng acute renal failure. Okay. O, taang kidney po, nararaot man yan. Pwedeng magtama ang kidney. Oo. Pwede kang magkaigwa ng acute renal failure due to dehydration. Oo. Okay. So, pag yan nag-set in na sa lawas kang tao, ano po, magkakaigwa ng pigapuntang multi-organ dysfunction. Okay. Okay. So, dyan na ma-set in, maapektaran ang puso, o dyan na ma-set in, so pigapuntang heat stroke. Ayo. Okay. Pwedeng maganda ng tao kayo. Pwedeng maganda ng tao, pwedeng lalo na kung igwa kang mga comorbid, gusto sabihin itong mga existing na helang like diabetes, hypertension, Opo. pwedeng ma-aggravate ka ini. I see. Oo. Opo. Ay, good morning nga pala muna kay Madam Sonia Labanda. Nag-antabayan sa tuya, pero may pagsabado. Madam Sonia, good morning, tabi sa imo. Ano pa rin? Ang sa imong, ano ang yan? sa kuyang saro sa mga pigaataman na Yes, pasyente. yeah. Good morning to po, Ma'am Sonia. Budan sa imong Mr. Tabi. Good morning, Tabi sa imo. Alright, going back to that, to our topic, ay may kinaraman dyan sa, ano yan, sa problemang iyang niya na tag-init. Ano pa ding edad ang grabe ang impact kang init na yan? May mga aki, ngunyan bagaan mga pag-abot sa high blood, mga aki pa nag-high blood na, di ba? Ayo po, opo. Gawa na nga mga aking diabetic na. Ano pong gari susceptible na edad pag-abot sa araw ka na problema? Okay, itong pigapot ng extreme of age. Okay. Oo, kung Extreme of age. extreme of age sa bell curve ngayon. Okay. Kung sa left, ito sa mga akiunon, mga less than 5 years old. Okay. Ang reason ka ini is bako pa masyado or less than 7 years old, bako pa masyado develop itong pigapot ng thermoregulatory reflex system kang lawas. Okay. Yan na thermoregulatory from the name itself. Yan so ang function kan is to regulate the body temperature. Kaya susceptible sinda. Actually, ang aki nga ni na puro pirming pigkakalintura, pwedeng magkaigwa ng seizure. At pag nag-seizure na yan, because of high
temperature pag Okay. day po yan na-regulate. Okay. Kaya nga ni pig-advise tabaga sa mga aki na less than 1 year old, 2 years old, basta less than 7, na puro pirming bantayan ang temperature. Okay. Kapag yan nag-seizure o nag-convulsion, Opo. o itong pigaputang BFC, benign febrile convulsion, puro pirme yan na pag na-reach out ang certain temperature, say 38 or 40, makumbulsyon na yan. Okay? Okay. May posibilidad po na ang turog, I mean, diba, sa adult muna pare, sa adult muna to. Oo. Itong aki itong labenture. Yes, Turog okay. Sa adult po. Then digdi sa adult, sabihin ng mga 55 years old Okay. and above. Okay. Oo. Yan naman ang mga susceptible nata. Siyempre, ang mga lawas ka ng nag-start naman na magkaigwa ning organ itong degenerative diseases. Itong Okay. sabita na nagugurang man because of wear and tear na pwedeng din naman sinda makaregulate or ma-regulate ang body temperature. I see. Okay. So, gabos pala na, no? Aki, gurang, Iyo po. halos gabos. Na may hilang. Kaya nga Na ni may baga hilang. Oo. ang advice pag nasa danger ang heat index, nag-advise po ang Pag-asa or ang agency, even Department of Health, na sa mga susceptible sa dehydration, day na muna magluwas. Yeah. Stay under the roof. Yeah. Po. Oo. Advisable pa pala ang 8 glasses of water o more than 8 glasses of water? Ang pig-advise mi digdi more than 8 glasses. Remember itong na-discuss ta. Sabi ta nga ni 70 kilograms containing 42 liters approximately. Po. And the more na nagsisweat ka, sabi ta nga ni, the more na dapat mag-replenish ka. Okay? So the more water that you drink, the better. And although wala akong pigbabanggit na branda, ining mga mga ionic na mga sports drink, mga katabang man yan, taigwa po sindang pigapuntang electrolyte supplementation, mga katabang yan. But we only limit Opo. ang pag-inom kang tubig duman sa mga may hilang na congestive heart failure. Okay. Oo, ini ang type na helang wherein di ka pwedeng magkaigwa ng fluid overload. Tapag nagkaigwa ka ng fluid overload, pwedeng mapagal ang puso, malamos ka, iyo pa maging kausa kang pagkagadan mo. Pwede ka man atake I nun. see. May posibilidad na ang tao na nagkakaturog sa mainit na kwarto, day na bagi mata? Pwede po, itong pigaputang silent stroke. Di ba? Oo, Di ba? oo, oo. Takon, turog ka, tinamaga kang heat stroke o whatever. Opo. Di ba? Pwede po, pwede. Ang naiisip ko na pwedeng mangyari, nagdudulot man ini pigaputang, siyempre pag nag-increase ang blood pressure mo, may pigapot kitang vasoconstriction because of heat. Minakipot ang blood vessel. So sa pagkipot na ito, makaskas sa heart rate mo, ma-shoot up ang blood pressure. Okay. So sa pag-shoot up kang blood pressure, pwedeng day makayanan yan kang pigapuntang intracranial pressure regulator. I see. So Habang turog ka pa rin. habang turog ka. So pwedeng nagdaas so intracranial pressure mo, naputukan ka ng ugat, pwedeng magkaigwa ka ng aneurysm. And kung massive so tinamaan, massive bleeding, pwede talagang day ka magimatakaan. Oh, may problema pala pag magkaturog ka sa mainit na kwarto, ano? Iyo po. Maling nga ho Oo. ang kwarto, Totoo po yan. I Oo. see. Sabi ta nga ni, between cold and hot temperature, mas kayang maka-adapt kang tao sa cold climate kumpara sa hot climate. Yeah. Oh, example, to probe, kapade, nakakaputan mo ang kalayo. Yung mga ano? Oh. Pero pwede mong kaputan ng snow, ang yellow. Yes, Oh, yes. okay. Lipot ito. Lipot ang ito. Init, day mo pwedeng kaputan. Yes, Oo. dahil mo pwedeng ang kalayo. Oo. So, mas Pero nakaka-adapt po ang... Pero may, ikaw ba kapatid kinakakapot kay kalayo? Unless, ay iba pa ditong kalayo. Pag naglalaro ng apoy. Ibang kalayo ito pa rin. mga, diba? Delikadong kalayo. Nakakatago pati. Mga naglalaro ng apoy. Yan. Sabi ta nga ni huwag kang maglaro ng apoy. Delikado. Okay. Sige pa baka may nalingawan akong gusto pang ihapot sa imo regarding sa first tama commercial break kita. Ano pa pang gusto mong i-share regarding diyan sa heat index na pinag-uurapan Opo. niya? So, pag nakamati po ka mo, it's more of the symptoms eh. Sabi ta nga ni, kasi bago itong thirst, pag may indication ka ng thirst, you are already dehydrated. Headache, sarap man yan. Dizziness, even vomiting, pagkasuka. Ngunyan, pag itong deliryo, iba ng pag-iisip mo, talagang, kumbaga sa that is severe dehydration. Yeah. Pagkaskas ang heartbeat, pag-elevate kang blood pressure. Okay? So, anything na discomfort, or
ano yan subjective. Yeah. Ano po? Yeah. Pwedeng iba man ang namamatian mo pag naka-experience ka or any discomfort or uneasiness sa lawas mo, that is already a sign ng kang dehydration. Basta yan pala ang pinaka-impact niya is na-dehydrated ang tao. Iyo po, Dehydrated. nade-dehydrate. And ang ano kan, pag nag-init pag-ara mo, ang method kan, o maski day ka nagsisweat, ano po, itong ma-expose ka sa na under the heat of the sun, may mga tao bagang day nga yapig dadaplos. Yeah, pero correct, correct. Oo, pero still igwa pa yan na blood loss. Okay. Water loss. Okay. Water loss through evaporation. Bako baga ang tubig pag nainitan yan, may na-evaporate, may water loss man girara yan. Yun. Okay. Natititian. Sa samuya pong pagbabalik, pag-oran mo kasi Dr. Chris Lueluway mga tugang, anong mga pagkaon na nakapagpapadagdag nin, tama ba pa di? Baka sa term ko, nakapagpapadagdag kiinit, Nakaka-aggravate. aggravate, Yan. padagdag Kang kiinit. dehydration. Gari ba po sabihin? Nakaka-aggravate ng dehydration. Yan, Pagkaon o ano man ang drinks, no? Takang inot, kang pag-discuss ko, pag-dihapot ko sa mga paradangog ta, dapat na iwasan ang pag-inom kay alak. Yes po, Okay. tama pa di. I-discuss ta yan. Babalikan ta po yan. Ano mga drinks na iyan, mga pagkaon, mga tugang na nakaka-aggravate. Oo. Yan, nininit sa lawas kita na magkaw sa para ka ma-dehydrate. May bulong pa pa di. Pati bulong. Ay, Igwaman. Pati bulong. May bulong pala niyan. Oo. Or vitamins. Baka may vitamins. Vitamins, bako masyado. Bulong. Bulong. Ayan, Opo. okay. Bulong, mga pagkaon, drinks, etc. na nakaka-agrabar nin init, nin sa lawas, nin tao. Magkalipas lang po kayo ng mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Attention, bargain hunters! We're bringing you scorching discounts on a wide range of products throughout the store. Get ready to turn up the heat on savings at LCC Supermarket. It's time for our sizzling hot deals from April 11 to April 17. Score incredible savings on your favorite brands and must-have items. It's your chance to shop smart and stretch your budget further. Whether you're stocking up on groceries, filling your cart with fresh produce, or browsing for household essentials, we've got hot deals waiting for you in every aisle. You may also shop online at www.shoplcc.com.ph or via Community Mart app. LCC Supermarket gives the best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na nasaba, asim kilap ng pamilya, asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Balik kita mga tugang sa programa Radyo Klinika with Dr. Chris Gianan sa tuya pong partner. Okay, ano po pa ding mga pagkaon or pagkaon mo, inutnunta mo ng pagkaon Okay, pagkaon. na pwedeng maka-aggravate po tama ba? Init o makapagpadadag din heat index, makaka-aggravate kang heat index bilang Okay. reaksyon kan sa tuyang lawas, sa init man kan sa tuyang palibot. Actually, ang mga sabihon mga foods, mga foods to avoid to prevent dehydration, ini mga pagkaon na may preservatives Okay. or processed foods. Okay. Siyempre pag nag-preserve kita kaan, ang pigagamit ta asin. Ano po? Yeah, okay. So yung mga asin na yan or salty foods, yan ang number one na pwedeng makapag-cause ng dehydration. Okay. Oo. Na-observe ba mo pag nagkaon ka ki chichirya, Oho. okay? Nakakamati ka ng pagkapaha. Yung mananggad ano? Yung Oo. mananggad. Mga Pahaon ka. minutes, mainom kang tubig. Mainom kang tubig. Okay. And the more na salty ang pagkaon, Sodium ang kanaklan sa high sodium, yes. Oo. It's because of the high sodium content. Opo. Oo. Okay. Na nakakapagpa-precipitate kang water. Iyo po anang cause kung nata, yaon dumanso thirst itong crave mo to drink water. Okay. So yan lang po ang i-avoid ta sa mga pagkaon. Avoid salty and processed foods. Yan. Ang mga prutas pa may mga pagkaon na pwedeng maka-aggravate, tabi. Sa mga prutas, actually, wala akong nabasa. It's more of talagang food. Actually, Food, ang okay. prutas,
ano pa yan eh, bulong yan sa rehydration. Nakaka-relax. Nakaka-relax or Yan, okay. they are rehydrating. Yan. Rehydrating foods na pigaapod. Yes. Okay. What about po mga drinks, no? Tayo ako yung mga reaction hali sa mga listeners na dapat nga kung araw kayo nang pag mainit ang panahon, dahil ka mag-inom kayo ni. Kamu po ng mga medical doctors, ano po ang mga drinks na nagkakausa po ng dehydration in tao? Okay. Caffeine and alcohol. Caffeine. Oh, Mga caffeine drinks and may alcohol. caffeine Yes na po. iyo. Oo. Okay. Because caffeine and alcohol is diuretic na pigaapod. Pag sinabing diuretic, nagkukos ini ning ihi pagkaihi. Oo. Kaya palang pag nagiinom kita, ano? Oh, pag nagiinom kita, 'di ba? Siging ihi ta. Siging ihi. Okay. Magayon ito. If Yes. after 1 hour nagiinom ka kay alak, Nag-iihi ka, nag-iihi ka, okay yan. Okay yan. Pero kung taan na, pag nag-ihi ka, ang inumon mo tubig. Okay. Bako Alak giraray. bako alak giraray. Oo. The more na magkakaigwa dumaning pigaapod tang water loss. okay, okay. Oo. Tapig dodro kang alcohol out sa system kang tawo itong water. Okay. Okay, sabi ta nga ni bagay if marumduman ko for every a bottle of beer, Oo. dapat i-replenish mo yan ning 2 basong tubig. 1:2. I see. Kung nakasampulo kang beer. Kung nakasampulo ka, 20 basong tubig yan. Oo. Tama pa din na kausa ka siya dehydration pa lang. Tapos sigang ihi mo. Siging ihi mo. Kaya Oo. natapos na nagkukulog ang payo ng tao. Po, saro pa yan. Tapag itong oxygen, remember na igwaman kitang pigaapod ng not that significant or but minor water loss Okay. through breathing or respiration. Okay. Di ba? Ano ang formula kang water? H2O. Yeah. So may oxygen siya. So kaipuhan yan kang lawas ta. So ang brain ta o ang payo is very sensitive yan sa pigaapod ng oxygen content. Okay. Once na nagbaba ang oxygen content kaan, nagbaba ang water level, ano po, makaka-experience kita ng headache. I see. So meaning dehydrated ka. Meaning dehydrated ka pag-araw kaan. Tama, kaya basigo kitang madali pa din. Pag iwak yung mga parainom na pagkaaga, pag makulog ang boy, pag-inom malipot. Tama ba? Malipot or maski neutral na temperatura din tubig, pwede mong inom kung dehydrated ka? Yes, neutral dapat na tubig. Ano, Oo, ta sabi ta nga ni, so extreme man na temperature or sabihon tang malipot na tubig. Ano po, malipot na tubig. Pwedeng mag-cause yan ng constriction or ng muscle spasm. Oo. Pag malipot. Pag malipot. Kaya pala nag-brain freeze nga ako. Yes, Mga araw ma-brain freeze ka. So Oo. pag nag-brain freeze ka, nagkaigwa ka ng constriction or spasm, Opo. medyo diit ang ano duman, Oo. ang supply kang dugo. Eh siyempre ang dugo kay ba diyan oxygen ang sa blood vessels. So kaya nagkakaigwa ng headache man 'yan Ay, because of the spasm Yeah. content. Kaya pala Oo. pa nag-iinuman kita sa luwas, mainiton nga digdi pa di. Eyo. Habang nag-iinit, habang nagiinom ka, habang nabubuyong ka, nag-iinit ang pamati mo talaga. That is a normal reaction pa din. Oo, Kung normal. dehydrate ka. Eyo po. Oo. Oo. Pero ano sana, so tama sa ng temperature. Okay, Oo. okay. Kaya kung maiiling nindo, duman nga ni pa di ang mga basketball player, pag nagkawat yan, grabe baga ang sweating kaan. Correct. Grabe ang sweating kaan. Grabe ang pigaapod tang water loss kang lawas na pwedeng magkaigwa ng muscle spasm. Okay. Oo. Pero ang pigkakaagaan digdi, yellow. Yung mananggad, so Oo. nasa, yung, nakahiling ako. Nasa ice pack. Nasa ice pack Oo. sa likod. Eyo. Oo. Ang ano dyan pa di, pag yan ang kumbaga masegue kita, just Oo. a tip sa mga ta. Yeah. Pag igwa kang mga pigaapod tang joint or inflammation, mas maray ang pigaapod tang cold compress Okay. sa bone. Okay. Pero kung muscle, mas maray so warm compress. Okay. O, yan ang general Pag rule. muscle, warm Pag muscle, compress. warm. Pag sa bone, Pag sa bone and joints, cold compress. I see. Oo. Oh, yan. Tandaan So po para ninyo yan, ma-relax. Kaya baga minsan kita, ini baga bone na ini. Iyo, O dit iyo. lang. Although may muscle dyan, pero majority ka ang bone. Oo. Pag gusto tang ma-refresh, baka umpig ka kaagta yellow. Pag Yes. naludugan Yes. kita, Oo. yellow. Oo. Oo. Kaya pala mga boxer, ano? Yes. Dito po. Dito mo. Oo. Dito po ang malipot na Iyo dito. po. Kumbaga sa just to equalize or regulate the temperature, itong Yes. cool down. Yes. Pero bako mo na maliputon, tamara out man. Mas iba ka pa rin sa auto. Yeah, correct. Oo. Correct. Itong
nag-aso ang radiator mo, ang pinakaano kan para di maraot is to let the evaporation or the precipitation occurs. Iyo. Mas mararaot ang radiator mo kung nag-aaso, binubuan mo kitubig. Oo. Normal sa nang pag Yes, oh. Itong gradual na pag-cool down. Arog man kan tao, ang kaipuan sa nakaan is tubig. Oh, maski so tap water, Oo. okay? Okay na po 'yan. Ayo. Okay. Pag sige, tatapusan ta muna ini na drinks, ining foods. Ano pa mga meds pa din? Medicine na kaipo. Okay. Medicine Dehydrated ka or sa suspected kang nabiktima ka kay extreme heat index. Oo. Ini nga pwede. So mga may pasyenteng congestive heart failure, ano na natitipunan nga ni ning tubig, taday na masyadong nagpo-function ang puso para ma-eliminate ining water. So nakakaigwasin dang pigapod na water retention. Now in order to eliminate itong water content sa lawas, nagdireseta kang diuretic or pampaihi. Opo. Okay? So syempre maihi ka kainita, pigapod nga ning diuretic. Yes. Ngunyan ang problema kaini pa dita, syempre dapat mag-replenish ka. Okay. Oo. Pero di man sila maka-replenish ni maray bawal nga ni ang mag-inom ki dakol. So ang pigano kay ni kumpara sa estimated na ano mo, na inihi mo, iyo man ang inumon mo. Actually, depende sa gabat kang tao, ang pinaka-maximum liters is mga 1 liter to 1.5. Lalo na kung may congestive heart failure ka, tsaka end-stage renal disease. I see. Iyan ang mga pigalimitahan ta na sa pag-inom ki tubig. Okay. Another na bulong na pwedeng mag-cause kang dehydration, ining sa asthma. I see. Oo, Okay. so mga santin, mga yan, doxycycline, opo, yan ang mga salbutamol, nata, diuretic man yan. Oo, nagkukos man ki pag-ihi. Okay. I see. Okay. So may mga de pwede ka ng tao basta-basta mag-inom na ding doctor's prescription na. Definitely yes. Oh, Oo. yeah. Oo. Pagkatapos sabi ta nga ni, may idagdag po ako. Opo. Aside naman ta sabi tang may mga tao baga na day man pigdadaplos pero aram tang dehydrated kung nagkulog na ang payo. Okay. Another thing is pag nag-ihi ka, take note of the color of your urine. Oo. Pero bako ini absolute. Sige daw, Oo. sige daw. Okay. Ta may mga CR baga na actually nakalaw kayo ni Mahilig ko sa sa luwas. CR, Oo, sa color. CR kung Oo. ano ang color. Tapos gari baga may mga index siya Yes, kung yes. ano ang color. Yes, Ang yes. pinakaano, syempre, pag amber yellow yan or golden yellow, dehydrated ka kaan masyado. Gusto sabihin, concentrated ang urine mo. Okay. Actually, sa mga measurement, kung talagang ipapa-laboratory tayan to determine the degree of dehydration, itong pig-apod tang urine osmolality. Pero dahil naman kita kaan ma-request pa. Sabi ta nga ni, magasto ka pa kaan, ilingon mo na sana, obserbaran mo ang lawas mo, maaraman mo man kung dehydrated ka o dae. Ano po? And the lighter your urine, syempre, the more hydrated you are. Yeah. Oh, pero that is not true in all the cases. Kasi pag nag-inom ka ki vitamins, ano po, especially multivitamins or even vitamin B complex, Apo. this gives urine discoloration. Iyo, So pwedeng yung ma-mislead correct, mo. correct, correct. Pero itong urine na discoloration na ito pa di, mga 1 to 2 hours, eliminated na yan sa lawas. Okay. Dahil ang multivitamins is water soluble. Gustong sabihin, it can be eliminated through wiwi. Okay. Ngunyan, pag nakainom kang vitamins, halimbawa alas 7, alauna na ning hapon, alas 3, yellow pang ihi mo, bako na yan vitamins. Dehydrated ka na talaga kaan. Yeah. Okay. Okay, so yan po ang mga dapat tatandaan ni Nyato, mga tugang, para kita mismo pwede kitang makadetermine kung dehydrated kita. Iyo po. Okay. Even as pag di kita nakaihi, mas kita nagiinom ki tubig, pero di kita nagiihi, wala kitang simptomas, dehydrated ka man kaan. Iyon. Oo. Okay, yan po ang tandaan nito ha. Okay. Now, pag-abot pa rin sa kwan, pag-abot sa kaya kung nagkakabarasa, kamong mga medical doctor, nagtutubod man kamo sa mga bado, sa Yes, color. totoo. Color. Opo, Color, totoo. Diba? Oo. Pag mainit ang panahon, ngayon dapat arog ka ng coloran sa imo. Totoo. Para so, Oo. lawas mo da, bako attractive masyado sa init. Totoo. Ano po ang insights nindo kaya? Okay, actually totoo yan. Saro yan sa mga advices, itong wear light color shirts Light or color dresses shirts. o light color. So arog ka ta, pastel, ilinga kita. Ikaw naka-white, Oo. ako naka-pastel green. Yeah, Oo. okay. Ang principle kaini is that day nag-i-stay ang init digdi. Oo. Okay. Oo. Okay. Hindi niya masyadong na-absorb or napipreserve. While baga, pag itong malipot,
Oho. Yan so mga dark ang dapat na i-ano mo. Nakaka-preserve Yung manangad, kihit ano? yan. Yung manangad, Iyo po. ano? Yung Nagpe-preserve like so mga black. Oo. Kaya nga ni, kumbaga sa ano may pangapiga-apon kitang summer dresses. Oo. Look at the design itong Susarong naging mayor sa Manila. Oh, di ba? Ilingon mo, puro pirma yan naka-summer, Yung maski ano, winter. O maski summer, maliit tanganing naman. presko, ilingon. Yeah. Sabi, oy, Yeah. preskoon ka ngayon, ilingon. Oo. Yan. Yan sa Oo. mga light dresses. Okay. Igwang yung connection talaga sa pag-apuntang heat. Ano po? Yan, Mm-mm. yan pala. Sa- Pati ang color pala man ang ganano. Yung Iyo manangad po. pala. Patangon yan bagang panahon, di ba? Minabado-bado, gari, kung nasa na, gari, kikapos pirmi kitela. Oo, totoo ito. Tapos ito nga ning ito yan, so mga kapusatelang bado, Yeah, yan, yung mga pegaputang summer dresses, yan, pwede yan, appropriate yan. Sabi ta nga ni, dress appropriately. Yan. O, alam nga namang maduman ka sa beach, nakalong sleeve-on ka pa. Wala pa sa mga presko. Tapos pati ang size, wear loose shirts. Mas preskong bado yan. Mas padano, mas madali ang paros. Yes. In and out kang paros. Eyo pa di. Oni pa magayon pag Okay, summer. okay. Oo, para talagang mga turog kang presko. Okay. Di ka na magsulog kay underwear. Ayun. Yan. Actually, kagalit kang reaction kaya pa rin. Nakaabot kita dyan. Narinig mo, sinasabi si Secretary Janet Garin Bagak, Congresswoman Janet Garin, Iyo po, former opo. DOH Secretary. Iyo po, She's a opo. doctor. Ang advice niya baga sa mga babae para maiwasan da ang grabing init na namatian itong infections na ito, kaya na da magsulog kay underwear. Totoo Ano, yan babae? pare. Pati yung nga ni lalaki. Kitang lalaki, okay lang na dahil kita mag-brief. Okay lang pare. Di man mawalwal yan. Sa bagay. Unless na maglulukso ka. Kung mag-alsa ka kay Pero magabat kung yan. yaw ka Pero man kung sa yaw sarong ka mo, man sarong, okay Sarong lang. mo, okay lang. Diba? Okay lang. Oo. Okay. Tanganing makasangaw-sangaw pa di. Yun man ang ganun, no? Tapos wear loose. Ako nga ni, sa totoo lang pa di ha. Ay naman ako nagbe-brief pag maturo. Gusto na. Iyo, Boxer baga. sana. Oo, Boxer, totoo. correct. Oo. Oo. So, Ilinga ka nangyari sa linog. Dako na ang problema. Okay. yan ang nakatakot man ugaring. Ngayon, pag although yung kasaraw mo, buwelo ka. Tapos bigla ngayang sa neighborhood mo, may sulo. Yung bagayan, saro, kumbaga sa ano talaga kita. Masegway kita. Oo. Ano sipin to man sa mga safety side. Yan. Okay. So, kaya nabasa ko ito na, mga tugang, itong statement ni Congresswoman Janet Garin na former DOH Secretary and doktor po siya. Ganyan ako, confirm ini. Yung Iyo. mananggad, kamo mananggad, mga Oo, doktor. totoo. Nakakaiwas siya nin init. Opo. Pagkatapos ang saro papade itong sa harong, 'di ba? Oo. Ang concrete, ang slab talagang Diyos ko, dahil Iyo, minasangaw diyan. grabing init Ventilation. yan. Okay, okay. Factor man po ang ventilation kang arong. Okay. Kaya ang pipigapod kitang green architecture. Sa Yeah. mga design kang green architectures, ang ventilation. Dapat maray man po ang ventilation kang arong. Oo, Opo. I see. O kang establishment. Yan, Yan. sa mga establishments. Kaya pala pag mainit, halos sa mga malls matawuhon. Matawuhon ta. Naka-aircon. Libre. Libre ang aircon. Nagpa-aircon. Oo. Pero Pero mainit man pa di. Iyo. Mainit man pa di. Iyo. Alalahanon ta na ang tao itself is mainit pa di. Yes. Oo. Yes. Oo. Yes. Mag-eksperimento ka. Alimbawa, bagong bukas sa aircon, okay, maglaog ang sarong tao after 1 hour na oras sa aircon, malipot. Yeah. Yeah. Pero pag nilaogan mo yan ki mga 20 katawo, ang araw kaining space, iyo, minainit. iyo. Correct, Pero correct. constant ang Iyo. aircon. Sabihin pare, ang lawas ng tao, may darang init. May tarang init talaga yan pa din. I see. Mainit talaga yan kumbaga sa ano. Talagang born to be hot. Tapos may factor pa ha. So outside temperature ngaya, di ba? Yun ang Kaya mas mainit baga. Remember pa din na dahil magluwas from Correct. 10 a.m. until ngunyan nga na extended hanggang 3 p.m. Hanggang 3 p.m. O na. dati 2 p.m. 3 p.m. Oo. Okay. Yan sa Alright. mga delikado. Sige, ano pa din ang tip mo sa mga mahilig na magduman sa mga resort, sa mga beach resort? Yan, ano ba baga? Gusto magpa-cool down ngaya, masurimin Eyo po. kita. Anong tip mo tabi? Iyo po. Ang pinaka-tip ta dyan, syempre, is pag-abot sa safety. Yeah. Oo. Kung yaon ka dyan na para mag-relax, dahil ka na mag-inom kay alak. Alak, correct. Oo, dahil ka mag-inom kay alak. Lalo kang maiinitan. Pero sa iba, Aha. mas feel nindang mag-inom kay alak pag nasa preskong lugar. Oo. Tapos dahil
maglangoy pag siyempre pag buyong or nakainom. Iyo. Oo. Iyo. Saro pa yan. Oo. Oo. Tapos enjoy kumbaga sa ano you're there to enjoy. Oo. Oo. Yan lang ang pigalimita pag nagduman sa ano sa Iyo. mga araw kaining Pero pag preskong abot lugar nga sa and swimming, avoid direct exposure manggiraray sa That's it. sunlight. That's it. Yeah. Okay? Tamas kinasa resort ka gusto mong magpalipot-lipot, pwedeng atakihon ka mga Yes. Oh, minsan baga so simoy ng hangin. Opo. Oh, that is humidity. Iyo. Oo. Iyo. Iyo, ang mainit man giraray. Oo. Oo. Ika nga rin pa di, mas kinakasirong ka, wala kang exposure sa direct sunlight, Correct. ilingon mo pag uli mo, maitom ka. Correct. So, alingahot ano? Alingahot. Iba ang simoy kang hangin pag arani sa dagat. I So, yung nga ni, so kumbaga sa ano, wear comfortably, so mga loose shirts, so mga sabi ta nga ni, mga badong kinulang sa tela. Patan Oo. mga short pati. Yes, oo. Oo. So instead of drinking alcohol, mga fruit juices na sana. So mga refreshing na pigapod, Yeah. refreshing drink. Kung mainom ka man ki alcohol, sabi ta nga ni, limit mga 1 to 2 bottles of beer, okay na yan. Mga Yeah. sarong-basong Yeah. brandy or whiskey, okay na po yan. Okay, last point na lang tabi pa din. Tabi pa So din. mga tao na may mga comorbidities, di ba? Opo. Although maski doon kita sa may mga comorbidities, may mga existing na helang nagbe-maintenance. Gurado po sinda ka sabi nga ni ka prone sa araw kaya sitwasyon tabi na mainit ang palibot ha. Iyo po. Mas prone, mas high risk o pigapuntang uncontrolled ang blood pressure tsaka blood glucose Okay. or blood sugar. Oo. Tapos syempre, ang starting point nila dati na sindang high blood. Ngunyan, pag nag-init pa, di syempre, ang tendency kan ba kuman magbaba? Yes. Pataas Yes. yan. Yes. Oh. So, mas prone sinda sa pigapuntang heat stroke. So, mas magayon na talagang i-monitor ninda ang sa indang blood pressure and blood glucose. And mag-inom kibulong. Yeah. Because they are the most susceptible ones. Sabi ta nga ni, kung baga sa ano pa kung sa wear and tear, ang human body kaini is sabihin ta ng mga 60 to 70% functioning na sana. Okay. Ngunyan, kung tatamaan ka pa kang init, tapos araw kayo ni ang epekto, pwedeng madiretsuhan ka, pwedeng mag-stroke ka, or pwedeng mag-aggravate itong symptoms na nararamdaman mo. Yeah, okay. Ikaw akong nabasa na kuha na sarong vlogger, hindi ko alam kung doktor siya o ano siya, na pag ikadahali ka sa grabing init, di ka basta-basta mag-inom kimalipot na tubig. Totoo, iyo Or po. kung hali ka da sa grabing lipot, di ka man basta-basta na magduman sa masyadong mainit. Ano po pa dan take Opo. nindo mga doktor? Iyo. Ang sarong man sana dyan, itong sudden changes in temperature. I see. Tas sabi ta nga ni, Oo. ang body ta is igwa kitang inborn or innate or Oo. talagang built-in Okay. na thermoregulatory center. Okay. Ngunyan itong sudden changes of temperature may cause either shoot up or sudden drop of blood pressure. I see. Remember Okay. pa di sa topic ta na pag excuse, itong makarigos ka, Ayo, so kung inot, piguro na ta. Oo. naday mo na sa payo because Sabi dyan mo, located ang inot term. na dumugon ang bitis. Ang bitis. Sa baba. Oo. Baba muna. Oo. Pataas. Ayo po, Oo. pataas. Kasi ang thermoregulatory center yaon talaga sa payo, sa brain. Okay. Kaya nga ni, baga, if we want to preserve itong heat loss, ang piga-protect ang inot payo. Kaya nga ni, mag-wear kita ki cap, ki kalo, Okay. mag-use ki umbrella, or jacket na may hood. Ano po. So yan po ang ano kaan. I see. Ayan ang significance. So, advisable pa lang, kita ba paminsan hali kita sa luwas, nag-walking ka sa luwas, nagkunagsaing ka hali, pag-abot, nag-inom kibigla kitubig na Opo, malipot. opo. Dapat pala dengo na. Iyo So, po. sudden change of temperature. Sudden change of temperature. Remember, so na-mention ko sa bago, ang cold pwedeng mag-cause constriction or spasm. yes. Pwede mangyari yan. Kaya Iyo. may mga cases bakit ang ngunyan. Ako, igwan akong mga nahiling sa clinic. Oo. Dok, nga, paano nga, mainiton nga yan, na-tempt nga ako magkaon ki ice cream. Yan. Oo. Or mag-inom nga ki malipot, o namaos na siya. Iyo. Na maga so tonsils. That is due to allergic reaction. Ngunyan, pag daya na treat, nakakaigwaning pigapuntang secondary effect which is infection. I see. Lalo na sa mga Okay. harababa ang resistensya. Okay. So sabi ta nga ni, Okay. pagali ka sa malipot or mainit, cool down ka muna. Pero pirmi po, cool down. Gari baga pa di diesel. Iyo. Ang diesel, pag nagdalagan kang Halawig. 1 to 2 hours na halawig, Oo.
na exceeding sa 100 ang ano mo, ang speed. Correct. Dahil mo man bagayan pag nagpundo ka, dahil mo man Gigadan pipalsok, gigadan tulos, na mararaut ang makina, mararaut ang turbo mo. Oo. Pipalipot, haloy-haloy Pipa cool down na muna. mga 2 minutes, Yes. 3 minutes. Oo. Arog man po kan ang tawo. I see. Okay. Yan po, very important. May mga instances kaya kang enot na ngaya naglakaw, mainiton, biglang umininom kitubig, nagsurunggo. Iyo po. Oo. Diba? Pagkatapos, so mga ano pa sabi ta nga ni, na istoryanta sa mga foods that can aggravate or Opo. cause dehydration, may mga pagkaon man na can rehydrate. Sige daw. Oo. Anong mga pagkaon na pwedeng ka-rehydrate sa Iyo. kuya? Green and leafy vegetables, pati Yeah. fruits. Ano Okay. po? Kaya, ini mo, may piga-apod baga kitang seasonal fruits. Pag Okay. summer, aram tanang summer yaon May sumangga, pakwan, melon. Ang ganda, ano? Tapos mahihiling mo ini, ano po, may mga ano ini, juices, may Yeah. katas. Correct. Oo. Correct. Sabi ta nga ni, that how great nature is na talagang nag-a-appear ini pag summer. Pero sa panahon ko niyan, because of increased demand, wala na bagang seasonal fruits. Iyo. Oo. Human ang ganda, no? Opo. Human Pero ang be careful lang po sa mga may diabetes. Aha. Taang prutas na pinakahalangkaw ang sabitang glycemic index o so pigapot ang sugar content ang watermelon. Iyo po. Oh, siya ang pinakahalangkaw. Talaga, halang ko ang sugar niya. Oh. Watermelon. So igwaman kitang alternate like berries, Oo. like melon. Opo. Pwede man po 'yan. O mangga okay man po sa diabetic. I allow them to eat mango day. Kaman makaubos ki sarong kaing o sarong kilo sa sarong aldaw. Masarap. Oh, mga saro man sana mga sarong mangga as Yeah. in. Yeah. Yeah. Opo. Pwede po 'yan. Tapos sabi ta nga ni hydrate water. Yeah. May mga drink I mean tubig ang mga drinks juices etc. Any liquid pwedeng Any liquid. pag-rehydrate. Kung gusto mong natural, kaya nga nagkakaubusan mo niyan ang buko. Sarap pa yan. Yes, pati coconut milk. Mahal na ang buko. 30 pesos ang Iyo, 30 na. 35 Oo. paminsan ang buko. Iyo, pare. Baka ang buko pa rin, baka lang ka ang sugar content niya. Okay lang po. Okay lang yan. sugar. Oh, Okay nasa lang low yan. glycemic index lang ang ini. Taka ito, pag nagkaon kami kay buko, kaya ito, nagpapadagdag ka ngaya. Oo. Kaya mga Ang joke mga pag duma- mga joke kan mga panahon. Pero okay pala maski may diabetes Okay lang po. Okay, Okay lang lang. po. Oo. Okay. Hindi mo na asukaran. Tayo na yan. Natural sweet na yan. Bibugtagan pang gatas. Iyo po. Oo. Pagkatapos ang sarap pang i-avoid so mga mga hot food items Oho. sa dehydration itong mainom kang hot coffee, hot soup. Tapos syempre, pag Yeah. nag-ano ka kan, mainit na nga niyang panahon, Lalo makos na. yan ki Lalo na. perspiration, Lalo na. ki daplos. So itong mga refreshing. No? Iyan. Oo. Mga halo-halo naman. Oo. Halo-halo mo niyan. Tapos ayan nga ni, ang soft drinks or sodas, i-avoid ta po yan. Yung halangkawon ng sugar, Alangkawan ng sugar content. Although refreshing sinda, Oho. but because of itong high sugar content, Yeah. duman nagkakaigwan ng negative side. Okay. Oo. Ang mga energy drink pa din, general, anong kan mo kaya? Ang energy drink, nakaka-rehydrate siya? actually, ang mga energy drink, like, may mga itong pag napipirot kita pag nagda-drive na Oo, pigiinom. kaya, oo. Oo, nakaka-dehydrate yan. Yes. May caffeine. Yes, may caffeine yan. Nakaka-dehydrate siya. Nakaka-dehydrate yan. Yun. Oo. Pero ikaw baga mga drinks na ngayon dapat may magpadaplos ka. Opo. Di ba? Opo, igwa po yan. Oo. So meaning, hiling po nindo kung ang inom mo may caffeine content, Oo, kung may caffeine content. nakaka-dehydrate siya. Opo. Pero may mga sports drink baga. Yeah, Oo, yan. Arab taman kung anong piga minta. Oo. Okay po yan. Okay yan. Oo, Very okay. good. Okay. So yan po. Itong basta piga puntang low sugar. Low or no sugar. Actually, there's no such thing as pag may nailing kang label dyan na no sugar. It's not actually no sugar o warang sugar. But the content of the sugar is much lower than the regular preparation ka na pigiinom. Bako talaga yan, zero. Yeah. So sabi nindang zero sugar. Tapos pag dinamitan mo, igwa. Oh my God. Hababa na siya naman sa regular na content. Yes po, Yan. opo. Okay. Sige po. Thank you, Tawi, Dr. Chris Gianan. Salamat po nung tabi pa di. May mahapot naman sa imong clinic hour. Ulit-ulit na Po. pati. Kung ano, Opo. sige na tabi. Pakiano sa tabi kan sa imong mga clinics Yes po. na pinigdaman na. Ang clinic hours ko po, clinic is scheduled digdi sa Albay sa Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic, Vinson's Corner, Florante. Ayan po. So, ampang ko is Rabax. Ano po? Is Monday, Wednesday, Friday, Saturday, 9 a.m. to 1 p.m.
Pagkatapos sa ACE Medical Center, room 402, that's Monday, Tuesday, and Saturday. That's 4 to 6. And for queries po, ano ta inaday ko mato? Sa number pa de, sa number. So number tabi kang clinic, pero bako po ini charity institution, okay? Para lang sa kuan appointment. Appointment. Minsan nga ni pa day bangko, loan na ta, ano mautang da kay kwanta bako po ini lending ha. Okay. It's 0943-706-0865. 0943-706-0865. Yes. Okay. Okay. Thank you so much po, Dr. Chris Gianan. Parting words tabi pa di sa imong sa tuyang mga listeners. and Sabi, viewers. my parting words, stay healthy in this unhealthy world. Be safe always. Thank you. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga sa inyong nadangogan sa saro na naman na maka-importante as in makabuluhan na discussions. May kinaraman po sa mga tips kung paano kita makaiwas tabi sa problema. Dara po kan epekto kan sobrang init kan sa tuyang palibot. Ini Ayo. po ang yes pa din. May pagbati palan bago Ay, malingawang sige, ko. sige, oh. Si Manoy Ani and si Ate B sa mga pinsan ko, mga patients ko po, di ko na kamo saro-sarong tadakulon Yes. kamo. Okay? Engineer Si Engineer Aniceto Salimbaw and Aniceto Salimbaw. Engineer Hazel Salimbaw. Wow. Noya Salimbaw. Opo. Salamaton po. Good morning po sa Indoga, boss. Mga tugang, salamat. Hinipang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Mabalik po ako alas 2 sa masunod pang mga programa kan DCGB. Ngunyang pong Sabado. Salamat kasi nung pagantabay. Goodbye. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.